Hello, good morning. Good morning, Simon Kulit. Subok lang po. Morning, morning. Tamsaktan, Simon Kulit. Nor Abdullah. Hello, good morning, Nor Abdullah. Magandang umaga po. Try lang po mag-LS kung papasa. Subukan lang po mag-live. Kasi ngayon lang nagkaroon ng direct sa aking cellphone. Parang nawala. Hello po. Hello po sa 1 million sa viewers. 1 million viewer po. May hello po. Magandang umaga po. Hello, Borns Channel. Good morning. Good morning, pamangkin. Para walang sounds. Ayun, meron. Good morning po sa lahat. Hindi ako marunong mag-jacket, Simon Kulit. Hindi kita ma-jacketan eh. Ako yun, 1M. Simon Kulit. Ano yung 1M Simon Kulit? Ayam? Subukan ko lang kasi ngayon lang ako nagkaroon ng access sa mobile. Subukan kung pwede. Yan ang epekto ng alam mo na, kaya walang buhok eh. 1 million views. Ikaw lang pala yon. Salamat Simon Kulit sa pagpasok. Nagtatago ako sa tropa kaya hindi ako nagpaalam na magla-live ako ngayon eh. Kaya kung may makakita sa akin kaya nagtatago ako. Mahirap pala pag cellphone ng gamit, ano, maliit lang yung hindi ka makapag-type. Para mag-low charge ko muna. Oo. Pwede. Sino kaya yung tatlo na yan? Bigas. Wala tayo niyan eh.
Mayroon tayo palay-palay Simon Kulit. Kumusta na kayo sa Las Tagarian yung kapatid ka sa Mono. Kailangan magsanay sa pag-live stream kasi kailangan magkapit na eh. Alam na. Simon Kulit, saan ka sa Munok? Matagal akong nagpasaway dyan sa Munok. Tumambay ako dyan sa kanto ng Marcos Alvarez. Matagal akong nagpasaway dyan sa Munok. Tumambay ako dyan sa kanto ng Marcos Alvarez. Medyo okay ngayon ang medyo maganda ngayon ang live sa CP. Wala na yata si Simon Kulit eh. I-thumbs up ko muna yung cellphone mo. Ano? I-live ko muna eh. Hindi. Ikaw ko lang. I-attendance ko lang sa pangalan mo eh. Paano pag ako alis? Lalin mo. Ano ba yun? Ikaw din naman eh. Worldwide. Naka-live. Nasaan na inula tuloy. Ayun. Worldwide. Naka-live. Kaya mo, ang linaw. Pag nag-live kayo ng gano'n, Ano yun? yan po yung Facebook. Yan. Akin na ano, bukas sila ako ng bukas ko mag-live. Isang oras lang ako ngayon. Sayang din naman eh. Bukas na bukas. I-open mo dyan ang Facebook. Try lang. Subukan lang natin. Ingay. Biji-biji lang.
Okay na yung BG-BG lang, tambay-tambay. BG-BG lang. Dili na dili yung kan eh. Okay na yung BG-BG lang, tambay-tambay. Delay yung dating ng sounds. Malay mo yung akin. Tingnan natin pag walang mic. Hello. Tingnan natin pag walang mic. Morning. Hello. Tingnan natin pag walang mic. Morning. Good morning sa 3 million viewers. Good morning po. Magandang umaga po. Good morning sa 3 million viewers. Good morning po. Magandang umaga po. Natakot sila pumasok kasi may nakitang kalbo. Natakot sila pumasok kasi may nakitang kalbo. Ayan, may 3 million na viewers tayo ngayon. Sino kaya sila? Welcome po sa aking live stream. Welcome po sa aking live stream. Tuloy lang po kayo. Kung may mag-thumbs up bago ang lahat, thumbs up lang po bago ang lahat, thumbs up lang po bago ang lahat. Hindi ko na po ito share sa aking community kasi gusto ko ilan lang yung nanonood. Hindi ko na po ito share sa aking community kasi gusto ko ilan lang yung nanonood. Okay lang po sa akin yung 3-4 na viewers. Masaya na po ako roon. Kasi hindi pa naman po ako masyadong magaling mag-post. Nagsasanay lang po. Nagsasanay lang. Hello Mother 65, good morning. Hello Mother 65, good morning. Hello Mother 65, good morning. Bakit kaya delay yung sounds ko? Bakit? Hello, loading. Loading. Hello, loading. Loading. Good morning po. Good morning po. Nagpakalbo tayo dahil gusto nating presko. Nagpakalbo tayo dahil gusto nating presko. Ayan yung aking alaga nagsisigaw.
Nagsisigaw ang aking alaga. Nagsisigaw ang aking alaga. Ayan, may nakahuli. Ayan, may nakahuli. Tatago nga ako eh, nakita mo ako. Tatago nga ako eh. Mega shoutout po sa mga naka-video riyan. Mega shoutout po sa mga naka-video riyan. Mega shoutout po sa mga naka-video riyan. Salamat po sa mga nagtatamsak at saka sa mga sumisilip. Salamat po sa mga nagtatamsak at saka sa mga sumisilip. Salamat po sa mga mayroon pong 4 million viewers sa naka-BJ. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Oh. Bakit maingay? Bakit biglang nagkaganon? Bakit nalaman nyo na nag-live ako kayong dalawang mag-lovers? Tatago nga ako eh. Maraming salamat Tol Angel Chacha at saka Hail Lumapa. Good morning po sa inyong dalawa. Nahuli nyo ako. Nagpa-practice lang po ako sa future. Talaga, nagtatago nga ako eh. Gusto ko mga isang viewers lang pwede na. Oo, pamangkin, nahuli ako ng mga tropa eh. Mga kasamahan ko sa Team Unstoppable. Salamat Boss Hello Mapa, maraming salamat sa pag-drop by sa aking channel. Oh, si Mongkolit, maraming salamat hanggang ngayon eh, nandiyan ka pa rin. Maraming salamat. Dito pa din. Ay, dumadami. Bakit kayo dumami? Isang oras lang ako rito eh, dumami na kayo. Anyway, maraming salamat sa mga pag-video niyo sa akin. Atelin 32 TV. Haha, nanonotify po sa akin, kuya. Angel Chacha, love you from Lin TV. Salamat po sa mga pumunta ngayon. Hindi pa po ako sanay mag-ilis, kaya medyo pasensyaan nyo na. Isang oras lang po ako. Subukan ko lang eh. Thank you po sa Team Unstoppable. Oy, binalita. Atali naman, wag mo nang ibalita dyan sa group natin. Nagtatago lang ako eh. Huwag ka maingay, Ate Lynn. Hindi pa ako sanay Angel Chacha mag-live, kaya gusto ko kuhan mo na. Mag-practice muna. Isang oras lang. Tapos trabaho na ulit sa bahay. Nakita ko kasi na pwede na mag-live sa cellphone ko, kaya sabi ko subukan ko. Kanina pagising ko.
Hindi mo na ako magbibigay ng jacket kasi hindi ako marunong magbigay ng jacket dito sa cellphone eh. Salamat ulit sa mga nagpunta rito sa aking live stream ngayong umaga. Thank you very much. Team Unstoppable. Oh, Sis Ella, good morning. Kala mo sasabihan ko, tatago ako eh. Salamat po maraming salamat. Siguro tapos na tayo kasi marami akong gagawin eh. Hindi ako makagamit ng laptop kasi yung anak ko may trabaho siya, work from home. Kaya cellphone lang. Di isang oras lang ako Tol Angel kasi marami akong trabaho dito sa bahay at saka mayroon din akong work from home eh. Gumagawa tayo ng assessment daily at saka mayroon tayong report. Marami tayong mas mahirap pa kayong trabaho sa bahay eh. Mas gusto ko pa yung doon ka na lang sa trabaho, yung sa work mismo kasi alam mo kung anong gagawin mo pagdating ng ganitong oras, alam mo kung kailan ka magpapahinga. Dito sa bahay pag nagpahinga kailangan magtrabaho pa rin eh. Salamat sis Lynn. Oy, puro babae yung pumunta sa akin dito ngayon ah. At saka si si Sir Hale Lumapas ang kapartner ni Tol Angel. Good morning Tol Hale. Maraming salamat sa pagtambay. Simon Kulit, maraming salamat sa pagtambay mo sa akin mula kanina eh. Akala ko tayong dalawa lang sana eh. Morning, Ayla Bibid. Wala ka sinabi ah. Hindi ko nga sinabi sa iyo Sis Ayla Bibid 08 kasi gusto ko isa o dalawa lang okay na. Lang naman eh. Hoy, 7 million na viewers na pala oh. Ang dami na. Sino kaya yung mga naka-video riyan? Tanggalin ko yung mga bills sa susunod para hindi niya makita. Nainis ako mamaya ka sa akin kuya ko. Nagbabanta si Sis Ella nagbabanta. Kaya nga Angel Chacha sabi ni Sis Lynn 32 TV. Maraming salamat sa 6 million viewers. Thank you. Ay, kalahating oras na lang. Ang tagal ng oras. Gusto ko mabilis ka agad eh. Hell ng mapas mahal. Kumain ka na. Wow, ang sweet ha. Sabay tayo maya ha. Oh, sweet naman. Nakakain naman yung dalawa. New York TV, salamat po sa pagpunta sa aking pagsasanay. Maraming salamat po kahit naka-video po kayo. Maraming salamat. Huwag pong kalilimutan yung thumbs up. Buti sana kung di naka-notify, pwede ka magtago haha sa amin pag naka-bill automatic. Maraming salamat Ate Lynn. Angel Chacha, baby ko, miss ka na ni ate kung alam mo lang. By Ella Bibid 08. Angel Chacha, kahit malayo kami, sabay kami kumakain kahit sa video call lang kapatid sweet nga eh. Lin TV, wow, sabay sila kain. Sana all may kasabay.
Bakit sis Lynn? Lynn TV 32 TV, sa bahay lang po muna ikaw, musta na po? By Hill Lumapas. Sinisipon ako sa inyo eh. Sinisipon ako sa tuwa. Kasi nagtatago nga ako eh. Nakita ko si Boss Eli kanina doon kay Sister Ray na Maldita. Kaya lumabas muna ako para mag-live na lang. Bakit? Anong oras na ba? Ay, mag-alas 9 na pala. Malapit na ako matapos. Ay, Lumapas, okay lang po ako. Kasabay ko din sa video call asawa ko sa pagkain. Hahaha. Kahit magkalayo. By Sislin 32 TV. Ate Ella, nasaan ka na? Nagtatago ka na? Oh, bakit ka naman, boss kuya, lagot ka talaga sa akin. Bakit naman? Baka natutulog ka na kasi kaya ayoko mang istorbo eh. Alam mo bang kailangan natin ng tamang pahinga? Si Tol Angel dapat natutulog na rin yan eh. Kasi panggabi yan eh. Tamang pahinga para sa ating kalusugan. Basta happy lang at love lagi. Angel Chacha, Hill Lumapas. Pauwi pa lang ako kapatid, nasa biyahe pa lang. Okay, Tol Angel, ingat sa biyahe. Late talaga ang notify ko. Ngayon lang dumating na naka-live ka. Dapat nga hindi na dumating para hindi mo nakita eh. Grabe oh kagabi. Yung update ko sa WH ko. Tapos pagising ko nawala yung 85. Ang galing. Kailan kaya babalik uli yun? Boss Eli, good morning, boss. Tinakasan kita doon kay sis Reyna eh. Nakita kita roon eh. Nakita ko kasi may din na mag-live sa aking cellphone kaya sabi ko itatry ko muna kaya iniwanan kita eh. Si Sili naman dapat hindi mo sinner kasi nagpa-practice lang ako eh. Kaya may 10 million viewers na tuloy oh. Good morning, Boss Eli. Good morning. At saka maraming salamat sa Team Unstoppable International. Ako nga po, 4,007. Tapos nagbawas ng 200 plus. Kaya medyo nagdahan-dahan ako ngayon. Oo, ako nga eh. Pinasaya lang kahapon. Tapos pagising kaninang umaga, minus 85. Ang galing eh. Oo nga boss kaya umalis na ako doon hindi ko maintindihan yung ibang mga usapan eh. Mga Spanish. New York TV bago dito host. Ngayon lang po ako nag-live New York TV. Kasi try ko lang to kung pogi bang itsura ko dito kasi wala akong buhok ngayon eh. Gawa nung alam na mainit sa bahay kaya
pakalbo tayo eh. Tamsak daan para sa boss kuya ko. Maraming salamat Ela Bibid 08 sa pagpasok ng iyong mga ninja. Ingat Angel Chacha sa paggabiya. Pauwi pa lang daw si Otl Angel mula sa trabaho. Hindi naman Boss Eli. Nagbibiro lang yan si Boss Onyot. Alam mo naman yun, mapagbiro yun eh. Tama nga ang sabi ni Boss Onyot, gwapo nga talaga. Nagbibiro lang yan si Boss Onyot, mapagbiro yun. Sige tol, Angel Chacha, ingat ikaw. By Boss Elik. Angel Chacha, baby ko, ingat palagi ha. Kain at tulog ka na din. Nasa biyahe pa po, sislin si Otol Angel. Pauwi pa lang. Aba, parang 30 plus lang si Kuya JL. Medyo matanda na po tayo eh. O senior mo pa talaga, I love you, Bitchiro. Huwag mo na i-share kasi dadami yan eh. Mahirapan ako eh. Mga gwapo kaya ang mga lalaki sa team natin, Chaos Eli, mana sa admin. Oh, wow. Mga gwapo kaya ang mga lalaki sa team natin, mana sa admin. Thanks Atelin, 32 TV and Otol ko, Chaos Eli. Angel Chada. Len 32 TV, haha. Gwapo talaga ang mga lalaki natin sa Team Unstoppable. Boss Eli, mapagbiro mga to, no? Hindi ako makapag-jacket dito sa cellphone. Kaya pasensya na po. Hindi ako makapag-jacket dito sa cellphone. Kaya pasensya na po. Hindi pa tayo sanay. Pag nasanay tayo, triplehin natin yung jacket eh. Ismail naman dyan kapatid sa harap ng camera. Naiyak na ako sa tuwa eh dahil nandiyan kayong lahat eh. Sa akin okay lang kahit 2-3 okay na eh. Eh lalo pa umabot tayo ng 10 milyon. Sa akin okay lang kahit 2-3 okay na eh. Eh lalo pa umabot tayo ng 10 milyon. Boss JL, nagsasabi lang po sila ng totoo, gwapo talaga tayo and I know it. Boss Eli. Angel Chacha, love ka namin ah. Talaga mapagbiro mga to eh. Sige na nga, tanggapin na nga natin. Mga gwapo talaga yung mga lalaki sa Unstoppable, Team Unstoppable. Sige na nga, tanggapin na nga natin. Mga gwapo talaga yung mga lalaki sa Unstoppable, Team Unstoppable. J. New York TV, Reyna Maldita. Oh, nandito ba si ate Reyna Maldita? Tinataguan ko rin yun eh. Lagi akong hinahanap niyan kung nag-i-ilis daw ako. Reyna, maraming salamat. Oh, yun, nandito nga. Ate Reyna, maraming salamat sa pag-play po ng aking mga video. Medyo maganda na po ang resulta ngayon. Maraming salamat, Team Loyal. Ando doon ako kanina sa ilis mo, Ate Reyna. Nakita ko lang sa CP ko na pwede na pala ako mag-direct sa CP. Kaya sabi ko, try ko muna. Kaya umalis na muna ako. Hindi na ako nagpaalam eh kasi
Maraming Espanyol eh. Oo, matulog na kayong dalawa, sis Lynn at saka sis Ella, matulog na kayong dalawa. Kasi anong oras na? Thank you po sa pagpunta sa bahay ko. Ha, Ella BB08 and Len TV 32, G New York TV. Ate Rina, we love you. Curious Eli. G New York TV, Miss Rina, love, love, love. Rina Maldita. Good night, Sis Len 32, Sis Ella BB. Salamat talaga sa inyo. Ate G New York TV, maraming salamat. Bayan Rina Maldita. Matulog ka na sis Miss Rina. Boss Curious Eli, thank you so much talaga sa pag-help. Oh, nung umalis ako, nakaakyat na si Boss Eli eh. Rina Maldita, Ninja 5, love you ganda, alam mo na yon. Good night Rina Maldita, Boss JL, di na kaya tulad ng tulog na muna, may dito lang. Maraming salamat Sis Len, tulog ka na Sis Len, pahinga ng tama para sa kalusugan eh. Laging ingatan ang kalusugan, yan ay kayamanan. I love you to Sis Ella at Team Unstoppable. Mabuhay po ang Team Loyal. Maraming salamat po sa 9 million viewers at umabot tayo pero inaasahan ko konti lang kasi magpa-practice lang muna ako. Anyway, nandyan na yan. So, maraming salamat po sa inyong lahat ng mga dumalo sa aking LS ngayon. At malapit na rin po ako mag-end kasi magagawa po ako ng trabaho. Kailangan alas 9 kasi alas 9 o 10. Kailangan na i-submit na yun. Borns Channel, 9 AM, 9 million viewers na tito. Yung pamangkin ko po yan, si Borns Channel. Sis Ella, pamangkin ko yan na boss sa QL. Yan si Borns Channel ay aking pamangkin. Anak ng aking pinsang buo. Baguhan sa YT. Boss kuya ko, mamaya ka sa akin. Ella Bibid. Hindi na akong papakita sa iyo mamaya. Ate Ella, magtatago na ako. Mega shout out po, Borns. Ayan, pamangkin, ayan ang aming admin sa Team Unstoppable International. Curiously Eli. Dikitan mo pamangkin yan si boss at saka yung mga nandyan si Ella Bibid, si Angel Chacha at saka yung kanyang loved one si Hale Lumapas. Kahit hindi mo na dikitan si Angel Chacha, yung loved ones niya dikitan lang. Hindi dikitan mo yan mga yan na pamangkin kasi makakatulong sila sa banana mo at saka sa WH mo in future kapag tumuloy-tuloy ka sa pag-YT. I-bail mo yun si Boss Eli, si Angel Chacha, si Ella Bibid 08 para alam mo kung nagla-live na sila. Pasyalan mo sila sa kanilang mga live stream. Mamaya si boss magla-live yan. At saka si Ate Rina Maldita, huwag mo nang lagyan ng Ninja 5. Rina Maldita lang.
Kasi yung Ninja, yun ang ginagamit na pangsugod lang yan eh. Pangdagdag na banana. Gusto nyo ng WH dito, punta kayo sa bahay ko, mamimigay ako ng WH. So ayan si G New York TV, mamimigay daw ng WH. New York, G New York TV. Opo, salamat po. Magkapit bahay na po tayo. Salamat po. Curious Eli. Yang aming admin ng Team Unstoppable International. 10 million viewers. Shout out po Ila Bibid. Kung gusto lang, hadi ako namimili. Ayan, kung gusto lang naman talaga. May natawag. Hello. Hello pa. Ah, Mama ka pa ng pila. Mag-intay ka na lang talaga. sige na, naka-live ako eh. Sige. Haba ng pila. Sige. Sorry po, may tumawag. Sorry for interruption. Ang haba raw ng pila sa palengke. Dito kasi sa amin sa Muntinlupa, yung palengke namin, District 1 and District hati sa dalawa. Anong araw ba ngayon? Tuesday ay market po ng lugar namin, kaya mamaya mamimili din tayo. Nagpapalaro siya at WS ang premyo. Wow. Ayan, pamangkin, puntahan mo si G New York TV. Nagpapalaro siya ng WH at ang premyo. Thanks Miss Rina, G New York TV. Mega shout out to all. Parang nakakapagod pala magdadaldal dito mag-isa, no? Parang nakakadala ulitin eh. Nakakadalang ulitin eh. Hello Tol Angel, hello Angel Chacha, by New York TV. Dito lang kami kuya. Salamat po Ma'am Rina Maldita sa pag-BG at maraming salamat sa tulong mo sa aking WH. Kahit hindi mo na sabihin, alam ko naman eh. Tiwala lang, tiwala sa mga kaibigan. Tulog ka na sis Lynn para makapagpahinga maayos. You're welcome ate welcome ate. I love you, bid, love, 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 love. New York, Miss Rina. Everyone supportive yan. Yeah, alam ko po yun kasi kahit di ko alam na piniplay niya sa aking WH. Boss and JL, ang LS ay sa unang lang mahirap, habang tumatagal pahirap ng pahirap. Oo nga boss eh. Parang kaya boss, para sa pag-aasawa lang yan eh. Sa una mahirap eh. Hindi mo alam eh, pag nagtagal eh, pahirap ng pahirap eh. Salamat naman at nakarating ka, Tol Angel, sa bahay ng Maluwag. Kaya ka na tulog ka na. Ay, kain ka muna pala bago matulog para dire-diretso. Hirap nga busili sa
nagdadaldal mag-isa dito, no? Parang ang sarap, wag nang ulitin eh. Otol Angel Chacha, was how tall curious Ili. Siguro uulitin ko na lang to pag nasa office na lang, doon na lang ako magla-live pag gabi. Maraming salamat sa 11 million viewers. Team Unstoppable at sa Team Loyal. Maraming salamat. G New York TV, maraming salamat po sa pag BG, pagtambay dito sa aking LS. Baka after na lang maulit ito ng after nitong after nitong problema. Doon na lang siguro sa office ako magla-live. Kasi kahit iwanan ko, okay lang. Dito sa bahay kasi maingay yung aming alaga pag marami tao eh. Hindi pa pwede boss eh kasi waha boss JL. Kayang-kaya mo araw-araw yan. Second page sa'yo yung LS. Marami tayong obligasyon boss sa bahay at saka may kasabay pa na trabaho. Yung mayroon kasi kaming online work. Anytime kasi may dumarating na email o kaya sa aming chat group sa trabaho. May mga kailangan kang gawin. Kaya alerto dito eh. Kasi nakasalalay yung sweldo mo doon sa pag-reply sa mga emails. Kain ni Blue. Nanuno yung lalamunan ko sa pag Benita Benter. Hello po. Natutuyuan ng tubig. Maraming salamat po Benita Benter sa pagdalaw sa aking channel. At kung hindi mo pa mga kadikit yung mga nandiyan dyan, mga kasamahan ko sa aking Team Unstoppable International at saka si Ma'am Rina Maldita, Team Loyal. Mag-ilis ka na kapatid. Ayoko nga. Ito na yata yung huli sa ngayon. Ayoko nga. Ito na yata yung medyo kung kasi stressable. Masyadong stress dito sa bahay kasi una-una yung trabaho kailangan mong bantayan. Yung trabaho kailangan kapag nakaligtaan mo ng isang araw yung email galing sa company, kaligtaan mo mag-reply, patay ka, wala kasi sweldo Saan po kayo kuya host ngayon? Andito po ako sa Muntinlupa sa labas. Nasa Munti po ako sa labas lang. Benita Benter, nasa Muntinlupa po ako at sa labas lang po. Sa labas ng Munti. Kapatid kami ni Hill.
Sige, kapatid Angel, maraming salamat sa pagtampay. Sige, enjoy kayo sa food nyo. Maraming salamat sa pagtampay. Sige, Benita Binter, hello Angel Chacha. maraming salamat sa pagtampay. Benita Pinter, hello Angel Chacha. Taga-Tagig ka po. Saan ka po sa Tagig? Benita Pinter, hello Angel Chacha. Taga-Tagig ka po. Saan ka po sa Tagig? Benita Binter, saan ka sa Tagig? Marami kaming relatives diyan. Benita Pinter, saan ka sa Tagig? Marami kaming relatives diyan. Benita Pinter, saan ka sa Tagig? Marami kaming relatives diyan. Maingay yung aking sounds. Ate Ella, malapit na ako mag-end. Ate Angel, Ate Reyna, Boss Eli, malapit na po ako mag-end kasi nag-echo. Ayan, nawala yata. Malapit na rin naman ako Mandaluyong City po ako, yung kapatid ko sa Taguig sila, C5 sila. Okay po. Dito po sa may Petron yun. Almusal na po. Curiously, Eli, boss, almusal na po. Ela Bibit. Okay na, boss. Maraming salamat po sa mga ka-teammate ko sa team and staff. Saka sa Team Loyal, Ate Reyna Maldita, maraming salamat po. Benita Bintera, pwede mo po silang dikitan yung mga nandiyan dyan sila, Angel Chacha, Ate Reyna Maldita, Ila Bibid, Curiously Ili, at saka si Hill Lumapas. Pwede mo po silang puntahan, babalikan ka po nila. Pag hindi ka po binalikan po, barangay natin yan. Mga legit po yung mga yan, mga kasamahan ko po sa Team Unstoppable International, at saka si Ma'am Reyna Maldita ay Team Loyal po yan. Very supportive po yan. Kahit saan mo po siya makikita. Mga kapatid ko sa Team Unstoppable, kain po tayo. Sige, enjoy lang sa food. Tol, enjoy. Mga 5 minutes na lang po, mag-out na po ako, mag-stop ko na po kasi may trabaho po ako. Magsisend po ako ng email yung aming assessment saka daily report. Morning and afternoon po yun. Hello po, Ma'am Reyna Maldita. Ayan, puntaan mo na yung mga bahay nila. Kahit na hindi na sila kahit wala na ako, babalikan ka pa rin nila. Punta ka sa Elis ni Boss Elis mamaya siguro. Hindi ko alam kung anong oras si Boss mag-live kasi marami siyang hawak na mga channel. Dikitan mo lang yan at saka i-bill mo, makikita. Magno-notify naman mga yan This is Ella din, si Boss Ella rin ang may hawak ng Elis dyan. Kaya dikitan mo rin yan para mag-notify sa iyo. Si Simon Kulit, kapitbahay pala ng kapatid ko sa Mulok yan. Ano pagkain mo, Tol Angel? Sabi ni Boss Eli. Boss, hindi ko na to ulit yung Elis na to, boss, kasi hirap pala nakakatayo na lalamunan. Magkukuha na lang ulit ako tawag dito, mag silent Elis na lang. Maraming salamat po sa 8 million viewers at saka sa 18 thumbs up. Naka 18 ako for the first time.
Masakit yung lamunan ko eh. Baka pag may nakarinig sa atin ay inuubo-ubo dyan sa labas eh. Sabi, ito po ang aming munting bahay. Ikot pa, ipapakita ko sa inyo yan. Hindi pa po siya tapos eh. Ito po ay nasa baba. Nasa baba po kami. Nasa baba po tayo ngayon. Kasi yung mga anak ko nakataas na tulog. Doon po ang tulugan namin. Ayan po ang aming munting bahay. Medyo magulo. Ayan. Hindi pa po siya tapos. Ayan. Nakita nyo ng aming kubo. Hindi pa nga po tapos ito Binita Winter eh. Medyo matagal kasi medyo tapos tayo sa budget. Nagpapaaral tayo ng 2 college eh. Buti nga nakagraduate na yung aking panganay. Yung bunso na lang ang medyo gagastusan pa ng kaunti. Matagal na to na nang ipinatayo 2003 bago ako umalis ng Pilipinas. Dikitan mo rin na Binita Winter si seriously yung aming admin si Angel Chacha, si Ma'am Rina Maldita. Sa susunod boss ko mag-StreamYard ka ha. Akit ako kahit nakapikit pa ang isang mata. Ano yun ate Ella? Tulog tapos mag-akit sa StreamYard. Hindi nga ako marunong hindi pa ako marunong noon. Hayaan mo magsasanay ako. Mga after 1 year sanay na ako noon. Nakaka-akit ka na. Binita, sige, pabalik. Sige po, balik po ako mamaya. Babalikan ka po yan mga legit po yan na kaibigan. 100% po. Babalikan ka po niyan. Anong oras ang live mo, boss? Boss Eli. Kaninong channel hawakan mo ngayon? Good morning, Ashley. Dam Tansak po. Good morning, good morning. Welcome po sa aking pagsasanay. Dam Tansak po. Good morning, good morning. Welcome po sa aking pagsasanay. Isang oras lang po to, malapit na. Maraming salamat sa pagdaan mo. Isang oras lang po to, malapit na. Maraming salamat sa pagdaan mo. Binita Winter, i-bill mo si boss yung aming admin, tapos alas 10 daw pa magsisimula siya mag-LS, mag-live. Kanino boss na channel ang hawakan mo? Ashley, morning. Kanino boss na channel ang hawakan mo? Shoutout po sa lahat. Ashley, morning. Shoutout po sa lahat. Punta ka doon Binita sa LS ni boss kasi maraming mga legit na banana roon. Halos lahat naman eh. At saka si boss nagbibigay yan ng mga alagad. Hindi ka magugutom sa banana roon. Hindi ka magugutom sa banana roon. Ayan Binita kay Ate Ella Bibid para yung hawakan niyang LS ngayon. Alas 10. Kaya makikita mo si boss ang host pero yung pangalan ng channel ay babae. Yan ang aming admin na masipag.
Sige Benita, puntahan mo yung Ellis ni Ate Ela. Magkita-kita tayo roon. Kasi mag-out na ako. Maraming salamat Ashley Journey sa pagdaan kasi magsasanay lang ako kay isang oras lang. Boss Eli, isang oras lang ako, mag-out na po ako. 3 minutes na lang. Kasi Ate Rina, maraming salamat po. Gano'n po, mabilis lang po kasi hindi naman po hindi man po tayo sanay mag-Ellis eh. Natutuyuan nga po yung lamunan ko eh, natutuyo na eh. Sasalita mag-isa. Maraming salamat Ate Rina sa pag-play at saka sa suporta. Banana at saka sa WH hindi mo ako iniiwan. Maraming salamat sa buong Team Loyal from Unstoppable, Team Unstoppable International po. Maraming salamat po. Talagang ganyan naman Ate Rina, kailangan na support lang tayo sa mga kaibigan natin. Kasi para naman sa pag-angat eh, kailangan yung maging totoong kaibigan tayo sa lahat. Basta ako pag nag-support ako, 100% support yan eh. Alam ni Boss Eli yan eh. Saka ni Ate Ela mula sa poll. Mula nung unang araw na pumasok ako sa mga Ellis nila. Okay po, maraming salamat. Boss Eli, maraming salamat. Basta para sa pinakamamahal ko boss, kuya. Ayan. Salamat Ela. Boss Elmer, maraming salamat. Lalabas na sana ako, dumating ka eh. Anyway, 1 minute lang, Boss Elmer. Kasi may gagawin ako eh. Maraming salamat, Boss Elmer, sa pag-thumbs up. Kasi may gagawin ako eh. Maraming salamat, Boss Elmer, sa pag-thumbs up. Nakita ko kasi, cellphone ko kanina na pwede na mag-live, kaya sinubukan ko. Oo naman boss, basta ikaw tunay na kaibigan na 100% ako yung support. Oo naman boss, basta ikaw lahat ng YouTuber, basta totoong tao ay 100% tayo. Subok. Mula umpisa. Subok. Hindi iiwanan. Basta power lang tayo boss. Boss Elmer, maraming salamat sa support Maraming salamat Boss Elmer. Yan ang aming IT sa Team Unstoppable. 100% support. Tinatawanan ako ng anak ko bagong gising. Gising na yung aking panganay, tinatawanan ako. Yes, grabe support ang boss ko po since the day one. Yes, grabe support ayun na. Maingay na naman. Ang aking sa headset siguro maingay eh. Power lahat ng Team Unstoppable sa pag-play. Pati si Ate Rina power. Yan sa pag-play. Grabe. Maraming salamat Ate Rina. Bye-bye. Out na po ako, boss. Ate Rina, Boss Elmer, bye-bye na po. Out na po ako, boss. Bye-bye na po. Manager Ela BB08, bye-bye. Boss Tall Angel. Manager Ela BB08, bye-bye. Boss Elmer, maraming salamat sa tulong at suporta. Boss, sige po, bye-bye. Bye-bye. Boss, sige po, bye-bye. Bye-bye.